Dito lang ako. Gagamitin nila. Thank you po. Ito lang ba, ano? Ito lang. Iwan ko sa ito. Gusto mo ilalim yung mga gamit sa ba't? Ang indukto po dito. Check. Side pin ba to? Side pin. Check. Kaya dapat yung out na ito. Wala na. Doon ko nilapag eh. Dito mo pa sa likod niya. Kasama ko lahat dito ng ano may cable eh. Dito yun, di ba? Okay na yan. Hindi, wala lang siya doon. Ayaw mo makakot. Yan yung pre-marker. Baka mo na. Hindi kayo mo yan. Yan yung marker. Out ko dyan. Yan mo na lang, DJ. Dito sa kabila. Check. Ito, kay Nino to, wala pang marka. Bong, ito. Ay, hindi yan.